Hi guys! Welcome back to my channel. For today's vlog guys, I want to share with you what's inside my bag. So, iba naman tayo today. So, let's see what's inside my bag. Because my friend always complaining, my bag is always so heavy. So, I want to share with you guys also. And I want to show my friend also what's inside my bag. So, hope you enjoy, guys. And, ayun, wag niyo ako pagtawanan na. So, guys pala, thank you so much sa lahat na po na nag-subscribe sa aming channel. Thank you so much. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo. Hit like po and hit the notification bell po also. And para updated na rin po kayo sa aming mga videos. And guys, please don't skip ads, okay? Okay, guys, wag na po natin patatagalin to. Ito na po ang aking bag. Let's see. So guys, ito ang aking bag. Ay siya, cozy siya. Then backpack siya and 2-in-1 siya. Ayan. 2-in-1 siya. Pwede, gusto ko kasi itong dalhin pag nag-off day kasi pwede siyang i-sling, pwede mo rin siyang i-backpack. So easy to bring lang din siya. At marami ka talagang malalaman guys. So, first, I will show you. Because my friend always see, why your bag is so heavy? So, that's why I will show you what's inside my bag. So, I have my pouch, my stripe pouch. And I have my tissue, always. Okay. Then my makeup. Always bring my makeup. And then, mascara. I don't know, I always bring this. Pero hindi ko naman siya ginagamit. And I have my pen always. Because sometimes, you know, need natin mga pirmahan. Oh, diba, sikat. Then I have this. You see? Mighty band siya guys. Sa atin mighty band siya. Kasi, hindi mo malalaman, diba? Na mamaya masiraan ka ng, ano ka na sapatos, di mapahiya ka. Di, ito, meron akong pang glue agad sa sapatos ko. And I have this. I always bring this guys. Ito guys, maganda siya. Vaporin. Maganda siya guys. Kunyari masakit yung ulo mo. Kunyari minsan, di ba, mainit sa labas. Tapos malamig. Masakit yung ulo mo, nilalagay ko lang siya dito. Maganda siya guys. So, sa mga OFW guys, sa Pinas, pag may kilala kayo nagbibenta nito, order kayo na marami. Nag-order ako dito, 5 ito na lang siya natira at almost finished na. So, ayun, maybe pag uwi ko ng Pinas, mag-order ulit ako nito. So, ayun, makeup lang today. All my makeup is here. Nagdadala ako ng makeup, pero hindi naman ako nagme-makeup in outside. Pag lumalabas ako, yun, nagme-makeup ako. And then, yun, my headset. Always bring this. And then, you know, my tissue, my mask pouch. Always. And you know this. Always, girls, relate this. Always bring this. Because, you know, hindi mo alam na, ba, yung ano natin. And this one, I have my wallet. I don't know. Wala naman to laman yung wallet ko, guys. But, I don't know, I always bring this. Puro resibo siya. Kaya nakakahiyang ipakita sa inyo. Puro siya. I don't know kung what is this. Ay, basta yun. Yun na, hindi ko na ipapakita because nakakahiya siya. Guys, nakakahiya siya. I always bring my 2 power bank. Always. Then I have always medicine inside my bag. So, kasi minsan di natin iiwasan sumasakit yung ulo natin outside. So, we need medicine. So, I have
too. Biogens. Okay. Oh, always inside my bag. Then, my latest pabango. Yan. Pabango ito. From Bench. Captured ito. Spanish bread. Okay. And then, ito. Maso-surprise kayo na ito pala yung laman ng bag ko, kaya pala mabigat siya. So, ayan guys, may pouch of course. Then, ayan. Dumpling siya guys. Rice siya sa loob, tapos may pork. Dragon Boat Festival kasi. So, gumawa si Madam Ed na binigay niya sa akin. Thank you so much. And then, of course, ayan, na my bread. You know, lagi ako may free bread every Saturday. So, thank you. And of course, this one. BT ito guys sa amin. Ewan ko ano to sa iba. Basta BT siyang tawag sa amin. Pag may dala nito yung nanay namin dati, very happy na kami talaga. Talagang, tuwang-tuwa na kami. So, na-miss ko. And then, of course, may sardines. Ayan, and meatloaf. So, every off day ko, bumibili na lang ako ng nito para at least hindi na ako mamroblema sa food ko for 1 week. And then, of course, my headphone. Lagi ko itong binibit-bit, guys. So, ayan, may mini pouch. Coin purse ito. Coin purse ko siya. Ayan. Bigay ito ng aking friend. Thank you. Then, of course, my sanitizer, guys. So, I always bring this, lalo na ngayon. So, ayan, dalawa siya. And of course, ang pinakamahalaga sa lahat, resibo. Ayan, dami ko niyan guys, naipon na sa wallet ko. And of course, may ID card. I always bring this. Importante yan sa atin. Gana pa ako. Wala na yata. Wala na laman yung bag ko. So, ayun guys. So, ayun yung ang laman ng aking bag. So, I hope na hindi ako pagtatawanan. So, every off day ko lang, I am blessed na meron ako mga friend na talagang nagbibigay. Naglalagay niyan sa bag ko. Libre yan. So, I'm happy and thankful for them na, ayun, lagi nila talaga akong inaalala. So, ayun guys. Yun na yung laman ng bag ko. Happy ka na? Happy ka na, be? Kasi always pag inaano niya to, pag kine-carry niya tong bag ko. Ay, boy. Bakit ang bigat-bigat ng bag mo? Kumagano niya. She always complaining. So, that's why I show you. So, now, you know, what's inside my bag. So, ayun guys, share ko lang sa inyo kung what's inside. Ayun, kasi pag nag-off day talaga ako guys, my friend, Madam Edna, always bring me in food. So, siya yung nagsusupply sa akin ng food. Kailangan natin ng food. Free kasi. So yun. Thank you sa mga friend ko na always nagsusupport sa akin. Always nagdadala ng mga libreng food sa akin. Tsaka guys, ako yung taga-uwi ng mga food namin. So that's why I always bring big bag every off day. akala nyo lang maporma, akala nyo lang maraming pera, no? Ano lang po yan, libre lang ng mga friend always. But I'm proud, I'm happy that my friend love me always. And pag ano sila guys, alam nyo minsan, pag kumakain sila, nagtitira talaga sila ng pagkain for me. Ito, iuwi mo to. Lagay mo dyan sa bag mo. Ibalot mo to. So, thank you, and I love you all guys. So guys, thank you so much for watching. And I hope you enjoy this video. And guys, please, pag hindi pa po kayo at new kayo dito, mag-subscribe na po kayo sa aking channel, like, and hit the notification bell na rin para updated po kayo guys sa aking mga video, sa aming mga video. And stay positive guys, always stay positive, smile lang po palagi. Don't skip ads, okay? Thank you so much guys, and thank you for watching. Bye-bye!